Planong magtrabaho sa Japan ang solo parent na si Ryan Asis ng Naga City, ngunit isa sa mga requirements para makapagtrabaho sa naturang bansa ay dapat marunong magsalita ng Nihongo. Kaya naman, nang malamang may libreng Nihongo classes sa Southeast Asian Institute of Computer Technology o CICT, ay hindi na nagdalawang isip si Ryan na mag-enroll. Unang-una, ma-upgrade yung skills saka para mas mapadali mag-apply kasi number one goal naman sa Japan yung language. So, magbe-benefit ako rito kasi mas mapapadala yung pag-a-apply ko. Isa lang si Ryan sa ilang pang estudyante na sumasailalim sa language course na alok ng CICT katuwang ang provincial government ng Kamsur. Isa ang Nihongo sa mga alok na language proficiency course ng institusyon na layong ma-equip ang mga Kamarinense at maihanda sila sa global competency. Ang matagal ng programang yan ng provincial government ng Kamsur, pinuri at suportado ni Japanese Ambassador to the Philippines, Endo Kazuya. I really appreciate the efforts to educate the Filipino friends in the capacity of the Japanese language, and for those Filipino friends who are making a trip or who are working in Japan, the Japanese language level will definitely be helping them, and I appreciate and pay respect to the efforts of the local government unit to promote the Japanese language education here in this province. Tiniyak ni Ambassador Endo ang kanyang suporta sa mga programa ng Camarines Sur at papalalimin pa ang kanilang ugnayan. Nick De La Cruz, CSN.